nakalahok sa ating bunabanal na posisyon, Nuestra Señora de Fatima. Ipinagdiriwang ang kapistahan ng mahal na Birhen ng Fatima tuwing ika-13 ng Mayo at ika-13 ng Oktubre. Ating pong pasalamatan ng ating mga kaibigan mula po sa Barangay 43 sa kanila pong pagpapaunlak at pagdadala sa imahe ng mahal na Birhen ng Fatima. Nuestra Señora de Fatima, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de los Dolores de Turumba. Ipinagdiriwang ang kapistahan ng Nuestra Señora de los Dolores de Turumba tuwing ika-15 ng Setyembre. Nuestra Señora de los Dolores de Turumba, ipanalangin mo kami. Kasama ng imahe ng mahal na Birhen ng Dolores ng Turumba, ang mga deboto mula sa Barangay 52. Puntahan ko muna mama papa. Ipinagdiriwang ang kapistahan ni San Rafael Arcangel ng Kalye Pangilinan tuwing ika-1 ng Enero. San Rafael Arcangel de Pangilinan, ipanalangin mo kami. Kasama po ng imahe ni San Rafael ay ang mga deboto mula naman po sa Kalye Pangilinan. Ating pong ipinagdiriwang ang kapistahan ng mahal na ina tuwing ika-8 ng Disyembre. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, ipanalangin mo kami. Maraming salamat po sa ating mga kaibigan at mga deboto mula po sa kapilya ng Kalye Liwayway sa kanila pong pagdadala sa imahe ng mahal na Birhen ng de la Viaje. Arcangel tuwing ika-1 ng Enero. San Rafael Arcangel de Calle Marino, ipanalangin mo kami. Kasama po ng imahe ni San Rafael Arcangel ay ang mga deboto mula naman sa Calle Marino. San Antonio Abad, ipinagdiriwang ang kapistahan ni San Antonio Abad tuwing ika-17 ng Enero. San Antonio Abad, ipanalangin mo kami. Ngayon ay ating pong tunghayan ang parosa ni San Agustin.
Ating ipinagdiriwang ang dakilang kapistahan ni San Agustin tuwing ika-28 ng Agosto. San Agustin, ipanalangin mo kami. San Francisco de Assis, ipinagdiriwang ilang kapistahan ni San Francisco de Assis tuwing ika-4 ng Oktubre. San Francisco de Assis, ipanalangin mo kami. Ipinagdiriwang kapistahan tuwing ika-20 ng Enero. Ating pong pasalamatan ang ating mga kaibigan mula po sa San Sebastian College Recoletos sa kanila pong pakikilahok sa dakilang kapistahan ng ating mahal na pintakasing si San Antonio de Padua. Ang kapistahan ng mahal na Birhen ng Stella Maris ay pinagdiriwang tuwing ika-27 ng Setyembre. Nuestra Señora del Stella Maris, ipanalangin mo kami. Kasama po ng karosa ng mahal na Birhen ng Stella Maris ay ang mga deboto mula po sa kapilya ng Nuestra Señora del Stella Maris. Kaya daw hindi sila ng pamilya na ano sa 7-Eleven. Hindi sila lang kahit hindi sila lang bahala. Kaya daw hindi sila ng pamilya na siya. Ang dakilang kapistahan ni San Peregrino ay pinagdiriwang tuwing ika-2 ng Mayo. San Peregrino de las Yossi, ipanalangin mo kami. Kasama po ng karosa ni San Peregrino ay ang mga deboto at parokyano mula po sa parokya ng San Peregrino las Yossi. At pinapaabot din po namin ang aming pasasalamat sa Cura Barroco, Reverendo Padre Hector Von Arellano. San Pedro Apostol,
Ang dakilang kapistahan ni San Pedro Apostol ay ipinagdiriwang tuwing ika-29 ng Hunyo. San Pedro Apostol, ipanalangin mo kami. Kasama po ng karosa ni San Pedro Apostol ay ang mga deboto at parokyano mula sa parokya ng San Pedro Apostol, lungsod ng Cavite. At pinaabot po namin ang aming taus-pusong pasasalamat sa mga deboto at sa Kuro Paroko ng San Pedro Apostol, Reverendo Padre Francis Franco. Opo, sa may office na lang po. Ngayon ay ating pong tunghayan ang karosa ni San Roque. Ang ina, reyna at patrona ng buong lalawigan ng Cavite. Ayon sa kasaysayan, matapos ang isang malakas na unos noong taong 1667, isang misteryosong larawan ng mahal na Birheng Maria ang natagpuan sa baybayin ng Kanyakaw sa Cavite. Ang kanyang banal na larawan ay agad na kinilala bilang tanda ng biyaya at himala, at siya'y itinanghal sa isa sa 8 simbahan sa Cavite Puerto. Dahil sa hindi mabilang na kwento ng himala na naganap sa maraming deboto mula noon, ay ipinagkaloob sa kanya ng mga deboto ang titulong Virgen del Mil Milagros o ang Birhen ng Libong Himala. Itinuturing rin ang kanyang banal na larawan bilang ang pinakamatandang pinta ng mahal na Birheng Maria sa Pilipinas na may tiyak na petsa. At ito ay kinilala bilang pambansang yamang pangkalinangan ng Pilipinas o National Cultural Treasure of the Philippines. Noong ika-18 ng Nobyembre taong 2018, ginawaran ang kanyang banal na larawan ng Koronasyong Pontifical, isang natatanging pagkilalang ipinagkakaloob ng Santo Papa sa mga titulo ng mahal na Birhen Maria na kinikilala ang
pambihirang debosyon at mga kwento ng himala. Ang kaniyang banal at mapaghimalang larawan ay nakadambana sa pang-dioceses na dambana ng Mahal na Birhen ng Soledad ng Portabaga, parokya ng San Roque, lungsod ng Cavite. Ipinagdiriwang ang kaniyang dakilang kapistahan tuwing ikalawa at ikatlong linggo ng Nobyembre. Bilang ina, siya ang ating inaasahan sa panahong tayo'y nalulumbay at nawawala ng pag-asa. Bilang ating reyna, siya ang nangunguna at gumagabay sa ating paglalakbay patungo sa kabanalan. At bilang patrona ng buong lalawigan ng Cavite, siya ang nagsisilbing tanggulan at tagapamagitan ng kanyang mga anak sa tuwila. Ngayong gabi sa ating sama-samang paglalakbay sa banal na prosesyon, naway muling maging buhay sa ating puso ang diwa ng pananampalataya, pagsisisi at pag-asa. Sapagkat kasama natin ngayon ang ating ina sa ilalim ng krus, ang ating reyna at patrona, Nuestra Señora de la Soledad de Portabaga. ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva la Reina de Cavite! ¡Viva! ¡Viva la Luz de Filipinas! ¡Viva! Ating pong pasalubungan ng malakas na palakpakan ang reyna ng ating probinsya, Nuestra Señora de la Soledad de Portabaga, Reyna ng Cavite, Ilaw ng Pilipinas. Ipanalangin mo kami. Ang pinakatanyag na santo ng simbahang Katolika, ang ating minamahal na pintakasi, si San Antonio de Padua. Ipinanganak sa Lisbon, Portugal noong huling bahagi ng ika-12 siglo. Si San Antonio ay kilala bilang isang Fransiskanong fraile na biniyayaan ng Diyos ng pambihirang talino, tatas sa pangaral at manalig na pagkaunawa sa banal na kasulatan. Dahil sa kanyang maalab na pagmamahal sa salita ng Diyos, siya ay hinirang bilang doktor ng simbahan at pinaguriang tanggulan ng pananampalataya. Ngunit higit sa kanyang dunong, si San Antonio ay minahal ng mundo dahil sa kanyang pusong nakalaan sa mga maralita, sa mga nangangailangan, sa mga nakakalimot sa landas ng Panginoon. Siya ang tinitignang saklolo at patron ng mga nawawalang bagay, ng mga manlalakbay at ng mga pusong naghahanap ng pag-asa at kapayapaan. Ang imahe ng kanyang kargang-kargang batang Jesus ay patunay ng kanyang dalisay na ugnayan sa ating tagapagligtas. Isang ugnayang puno ng kababaang loob at pag-ibig. Sa pagbunitan natin sa kanyang kapistahan at dakilang pamana, nawa ang kanyang buhay ay magsilbing hamon sa ating lahat na maging mga buhay na salamin ng Ebanghelyo, maging bukas palad sa ating kapwa at laging humanap ng lakas sa panalangin. Mga kapatid, kilalanin at pagnilayan natin ang buhay ng ating dakilang pintakasi. Atin pong pasalamatan sa pamamagitan ng malakas na palakpakan ang ating buting San Antonio de Padua. At sa ating paglahok sa banal na prosesyon ng ating mahal na pintakasi, ay ating ipaabot sa Diyos ang ating mga pasasalamat. San Antonio de Padua, Profesor, Doktor ng Simbahan, aming mahal na patron, ipanalangin mo kami.